Welcome to my vlog unboxing. Mag-a-unbox tayo ng Bike Tool Pro. Ito yung torque wrench. Torque wrench. Ito importante sa mga may carbon kasi nakokontrol nila yung higpit. May iba kasi walang control higpit kaya lumalagitik yung carbon sayang. So i-unbox natin nung naman nito. Mag-unbox tayo. Go. Okay. Pro Bike Tool. Okay. Saan natin? Meron siyang ano to? Certificate of calibration in accordance with ISO 67891-22017 and then in 6789. Calibrated pala to. Kailangan talaga i-calibrate na. Ito. April 23, 2021. Sama talaga to. Kaya masasabi natin calibrated tong mga bike tools nito. Yung ano nila. Ito ang manual. Meron silang manual. Okay? Torque unit conversion table. Dito lang hanapin mo yung mga pag nag-higpit ka. Kagaya ng pinakita ko sa nakaraang video para sa pagkabit ng bus guard, meron nakalagay ito 6 Newton meter. Isisit nyo sa short meter. So meron tayong mga ito, yan na natin, direkta na lang natin. Ito yung laman ng bike Pro Bike Tool. Tapos ito yung torque wrench nya. Torque wrench. Ito yung sinasabi ko sa iyo, pagka 6 Newton meter, ano mo, i-adjust nyo nito, adjust. Meron siyang ito yung ano niya, ito yung guide niya. Ito. Pagka sinasabi mong 6 Newton meter, i-adjust natin to. Hanapin natin yung 6 Newton meter. Yan. Focus. Ayaw mag-focus. Ayaw mag-focus. Kita nyo? Ayaw. Pero 6 na yan. Dapat mo lang yung 0 dito sa gauge na to. Yung straight na yan. Ito 0. Tapos ito 6 yan. Dapat mo lang sa 6. Tapos higpitan mo na. Ito lang. Pag-adjust ng ano. Newton meter na. Reference. May mga point kasi yan, halimbawa 6.7, ikutin mo lang to. 0.07 yan. Itapat mo ang 6.7. Ayan. 6.7. Cellphone lang kasi ginagamit ko kasi pagka yung camera, hirapan ako upload. Hindi nagre-reading sa laptop. Tsaka hindi naman ako fully vloggers talaga, vlog. Ito lang to. Record lang ako dito sa ko. Pang remembrance ko sa mga bike. At least pag matanda na tayo, at least meron tayong video. Meron pala tayong mga bisikleta. Okay? Tapos ito, extension. Ito yung magagamit to sa pagkakabit ng mga bus guard niya. Lahat na gagamit yan. Ito yung mga bukas pa to kaya hindi maliwanag yung ko video. So yun lang. Bye-bye. Yun lang.